Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have liempo at saka litson manok. Nabili po namin yan sa Tom's Lechon. Litson. So Tom's Litson mga ka-studio, first time namin matitikman to. So maraming nagsabi na masarap daw, kaya ito matitikman na din namin. At saka mga studio, bago tayo mag-start kumain po, mega shoutout po lang namin yung nag-join sa amin ng VIP member po ng Diamond VIP si Mac and Milna. So sila po ay mga mukbanger at po mga ka-studio. Ang lalakas din po nilang kumain, ang sarap po ng mga pagkain nila. Tsaka po, mayroon din silang mga food challenge mga ka-studio. So, ayun, makikita nyo doon yung kung gaano talaga sila kasarap kumain na. So maraming salamat ma'am at saka busing sa pag-join po sa aming Diamond VIP po. So sana po, suportahan din po natin mga studio. Maraming salamat. So pray muna tayo. Pray mo na. God, thank you so much for these blessings na nasa mong lamisa. Salamat Lord God sa imong blessing kada adlaw ang gihatag kanamog. Salamat Lord God sa wonderful day nga imong gihatag karon. In Jesus name we pray. Amen. Amen. So tara mga studio, mga una ta ninyo. Yes. Let's eat. Asa taon na ni? Limpo lang taro. Limpo lang. Ano, crispy pa. Okay. Kuha na. Okay. Ay, so sawan diri suka nga naisili. Crispy kuruma lagi daw. Ngaon ta nyo. Nay putok-putok ng skin. Super okay yung lasa nila. Masarap yung limpo. Itong suka pala, binigay nila to. So ito lang yung ginamit namin ma. Maayos yung pagka-ihaw na dito mga studio. Tom's Litson. Mukhang bago lang to sila, no? Bago lang siya. Ang sarap yung limpon na. Hindi siya maalat na hindi siya masyadong makuhan ba, no? Tama lang talaga ba, no? Hindi rin maitim. Tama yung pagkaluto ba? Sakto lang, hindi yung pagod. Pagod yun sa Bisaya, sa Tagalog. Sunog. Oh. At least po yung mga Tagalog natuto ng Bisaya. Maraming salamat po sa lahat ng supporter na mga Tagalog dyan. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Kaya po hindi po kami nag-pure Bisaya talaga dahil po sa kanila din po. Kasi nakasuporta din sila sa channel natin. Kung mag-Bisaya tayo ng pure, paano na lang sila, no? Hirapan sila ba? Hindi nila maintindihan. Kasi tayo mo Bisaya, nakaintindi naman tayo ng Tagalog at Bisaya. Walang problema yun, ba, no? Tsaka yung intonation namin, ganito talaga dito sa lugar namin. Parang galit palagi, ba? Ganito talaga yung tono ng pananalita namin. Oo. Ba't ibang probinsya, ba't iba yung tono ba? Dito sa amin, ganito talaga. Ito, buto. Sarap yung kitkiton. Crispy ah.
itong limpo nila ba, hindi nakakaumay ba yung... Ganito yung kaluto, yung tamang-tama ba, sakto ba. First time natin, ano? First time natin bumili sa Tom's Lechon. Manok. Yeah. Dah. May laman din sa loob. Wow. Wow. Daming sahog sa... Maraming sahog sa loob. Ano mo nung isa? Uy. Tago. Kanulong. May ahos oh. Sus, kalami ni. Yung sahog talagang papalasa, no? Tiwasun ko ng bukog. Itong manok, madami nagbibinta nito. Ayos din timpla ng manok. Huh? Sarap din. Garlic. Naka-importante dito mga studio talaga. Hindi siya sunog. Magsugba sila ba, hindi sunog. Yung ganitong style ng pagtitimpla talaga, hindi siya nakaumay kaya makain ka ng dami ba. Itong lasa, no? Ano yung mga nilagay nila? Sibuyas, dahunan, saka ahos. Kaya itong binili namin, partner talaga, ito talaga yung binibili ng isang pamilya, no? Kung pamilya na makakain na. Limpo at saka Mahilig sa manok, chicken. saka mahilig sa baboy. Ito pala po ay tanghalian po namin to. Lunch po. Sa akin, branch to kasi wala akong breakfast. Super mga studio, ang sarap po. Iba yung lasa na nila sa ibang mga kuhan ba. May originality din. Okay na to. Magkano tong isang kuhan no? Manok? $220. Tapos yung limpo, $210. Kasi kapag nagbibenta ka, hindi naman susulitin na ilagay lahat ng ingredients ba. Kasi malulugi ka na ba. So ganyan talaga yung style no. Kitipid nila yan ba. Dapat saktuhan lang yung nilagay mo na nagpapasarap.
gusto mo talaga yung sobrang sarap na hindi mo tinitipid, yung dapat ikaw talaga yung magluto. No? Kasi madami kang i-consider kapag business ba. So far pa itong sa kanila, ang sarap po. Mga 5 to 6 ata. Kahit ano, dalawa. 5 to 6 person po makain ito. Hindi po ito sponsoran ng Toms. Tumikim lang talaga kami, oh. Kasi na-curious din kami, ba? Ayos na pa. Kaya na to, kaya mayroon bang ulam? Oo. Para di ta maihas ba, tilaw po da. Ito, breast part to. Yan yung paborito mo. Daming laman. Sa tuwing mayroong mga PD daw, sa tuwing PD, ito yung kadalasan binibili. Malakas to kapag Sabado kasi yung mga nagtatrabaho sa construction ba. Ako dati nagtatrabaho ako sa construction ba. Yung hindi pa ako nag-graduate ba. Hindi pa ako naging IT. Nagtrabaho ako ng construction dati. Part-time. Part-time sa uncle ko ba. Kasi yung uncle ko, mga kuhan ba, foreman. Trabaho ako, tapos sa tuwing Saturday, sahod yan eh. So, bumibili kami ng litso, no? Dati, mura pa yung litso. Nasa 150 pa lang, no? 150. May 120 pa nun dati. Tuwang-tuwa na kami nun kapag Sabado mga studio. Kasi payday ba? Nako, maliit pa yung sahod dati ng construction. Kasi labor lang tayo, no? 200. Nako, 150 pa lang yung dati ba? Oo. So, dami ko din na pasukan na trabaho mga studio. Nung bata pa lang ako, mahilig ako magtinda eh. Nagdala ko ng mga... Lighter. Oo, lighter. Mga panyo. Sa tabi ng merkado, nagbibinta kami ng mga kuhan. Ano yan dam? Chinilas. Chinilas tsaka lighter. Kasi yan yung uso dati. Dami bumibili ng lighter kasi 3 piraso ng lighter, 10 pesos lang, no? Yung mga panyo, towels. Hindi kami nahiya dati magtinda kasi kuhan, baka nang nahirap din tayo ba, no? Kapag kuhan ka, baka nang porsigido ka talaga ba? Excuse me. Busog na.
Gusto na natin to. Ayun mga ka-studio, super po, nakapagtapos naman kaming dalawa ng kapatid ko. Kaysa, yung dati po, nag-working ako para lang makatapos. Tapos kami ng College, dalawa. college talaga. Profesyon namin ba? Pero kahit pa paano po, mayroon ka talagang kuhan ba? Degree na natapos. So ako po, nag-graduate ako ng Information Technology. Tapos, Bachelor po, IT. Management Accounting yung sa akin. Ubus yung sausawa. Ang gano'n? Yun na nga? Sa'yo na lang. Ubusin mo ito. Ayun. Gamas, pada plain tayo. Buto-buto na lang. Ayun, ubos na lang. Ayos yung pananghalian. Nami cook. Maliliit na cook. Sa Manila, wala ata to eh. Dito lang sa Cebu. 10 pesos po ito isa. Cook. Tawag na ano? Sakto. Ito yung cook sakto. Sakto lang ba? Isang baso lang. Excuse me po. Sarap ng kain namin mga ka-studio. Ayos. Shoutout mo na. Shoutout muna kami. Shoutout ko muna mga studio yung mga VIP members po namin. Maraming salamat po sa pagsuporta sa Bisaya Studio. Shoutout Julian Sardia, Mami Ann and Andre Vlog, Juday Cebuana Vlog, Pinay G&G Vlog, The Chubby and Chicks TV. So, Mac and Milna, Yes po. Bisaya Indian Mami, To Lihod Be Nice to Me, Bisdok TV Plus, Jaski Journey, Juby Ginkuno, at Bin and Yuri. So halos sila lahat po, mayroon pong mga channel studio. Yes. Maraming salamat po. So tama ba to Dam, yung Mami Ann and Andre vlog? So i-check muna namin mga studio ha, baka mali yung pagbasa ko ba. Kasi mataas yung kuhan niya ba, yung channel. No? Pangalan ng channel. Baka mali tayo ba. Oo, tama pala. Mami and Mami Ann and Andre Vlog. So yan po lahat mga studio. So ikaw shoutout lang. Shoutout po sa lahat ng mga kakilala ko dyan. Maraming salamat sa suporta. Hindi kayo maiisay ngayon. Next time na lang. Next time na lang iisahin ko kayo. Maraming salamat mga studio sa pagantabay po sa mga videos namin po. Sa inyong walang sawang suporta po. Maraming salamat. So hanggang dito lang po kami. Kita-kits po tayo sa susunod na mukbang episode. Bye-bye.